usag sa akong kaban. Tento tanaw ako siya palit tumita. Ako'y ratawal li aw. Ako'y ratawal li mejor sa kemer. Kita ako usag. Ako'y ratawal li mejor li mejor pot. Pero kung ako'y ratawal mo kuya usag tayo. Tatawa ka tumin ak si uki. Diyos na kwali ish kanyaga siya ikin ni kera. Mas kau pelik amo kamash kaya ni hermano ko Santiago tumakitat kamo. Nagkakwakta ka siya kamo pingkol siya kikayanak niya. Sinakwakta ak square ni bupajit amang chinisaw na kasi nakatawasik ayos ka na siya kaya ni kismag pa sinich on ang kaya. Pero nakakuloy kikin. Kasi, kwaking krem siya nag-scrabble kikwak siya. Ang scrabble siya nakipusa, scrabble kikwak siya. Kwa ko lang ilusyon siya. Ut kwa ko lang sulungkin siya Tony Raak. Pero ang sabi, ay galaw siya palaan. Nagkawaya chisisik ko mo siya tayo. Kwa ko lang intakon. Manain kwa. Yo, stinky kwa. Mas kaulik amok. Pero siya kwa tayo. Dios, mas ganakuha por estudiar chikil na kera. Mas kaulik amok. Mas amok school ka. Ot iluma kanakwan, salik alemar, salitenamit, teri salikutan 24, 25, karuli Juan na kulman, que chiktalok li luz, que talok chikain, que kuank li cerveza, que kuank li pollo, que kuank li gallo, de kuank li tequila, ta kuank kain. Ot impat sa kareut pasko, anina kaning eilish kutangkil. Likakwa rakberaan ka nakakul sa kochoch. Ali Joko chisning ay kilis kutan kilis kolonik wanak na ulak walebre oktin. Ali kalak, ali pletik, sa etik nekeshik, ali musika, ali klining kalson, ali shahok, oti Jesus barkwan entonces. Huelen cualen que Aste simin chokere Are tali cheshira Banak laine rame Ustates kankyo choke Leto shai kwa ike Otes kwaklik chityocho Saro sokhik likuta